kailangan mo pa siyang ayusin. Mula sa pag-upload, thumbnail, siya yung makikita mo sa screen ng video mo, ng TV mo o ng monitor mo, doon sa video mo na kunwari design, nagmumotor ka. Kung anong picture ng video mo, tapos may nilagay kayo doon ng mga text words, yun yung thumbnail. So kailangan pagandahin mo siya para maakit yung mga manonood na i-click yun. Pangalawa yung title. Kailangan mag-iisip ka ng title na akma doon sa video mo. No, hindi pa pwede yung nag-upload ka ng video. Kunwari, nag-upload ka ng video, nagmumotor ka. Kailangan yung video mo related doon sa ginagawa mo. Yung tags, ang purpose niya is para mas madali siyang ma-search. For example, ang title mo nga is nagmumotor, no? Chill ride, for example, ang title mo chill ride. Pwede na! So, ilalagay mo doon sa tag is chill ride. Kung ano yung title mo sa taas, ilalagay mo rin doon, copy paste mo lang. Tapos gawa ka na ng iba pang tags na title. For example, chill rides at Santa Rosa. Tamang pagmamaneho ng motor sa highway. Mga ganun ba? No, so wag ka maglalagay ng mga hindi related. For example, nilagay mo yung pangalan ni Katagumpay, General Kamote, di ba? Dati pwede yun. Ngayon, sa bagong policy ng YouTube is hindi na pwede yun. Hindi ko na alam kung anong pwede mangyari, no? Pero nakalagay ka dito kasi doon sa kanyang bagong policy is hindi na siya inaalaw. So, alam ko medyo magkakaroon siya ng bad effect sa channel mo pag ginagawa mo yun. Kaya ako, yung mga ginawa ko dating ganon na hindi related sa video pero yung tags ko is may mga ibang name, pinag-delete ko na siya, pinalitan ko na. So yun nga, hanggang sa natutunan ko nga kung paano. And then sumali rin ako sa mga GC. Yan, sumali ako. Yung GC malaking tulong talaga yan, 100%. Diyan mo malalaman yung mga dapat at hindi, yung mga diskarte, technique, no? So may mga hindi ka pa alam na matututunan mo sa kanila, tuturuan kanila, no? Diyan ko na earn yung aking 4,000 watts, tapos yung aking mga subscribers, no? So sa GC, so may mga GC na talagang tutulungan kanila at bibigyan kanila ng suporta. Kaya pasalamatan nyo sila, no? So ako, nagpapasalamat ako sa dati kong GC na napakabait nila, at hanggang ngayon yung iba kinokontak pa rin nila ako na at sinasabing mag-join ulit, no? Hindi na kasi nakakapag-join gawa ng PC na talaga. So kung mapapansin nyo sa mga upload ko dati, halos sunod-sunod yung upload ko, pero ngayon minsan inaabot na ng 1 week, 10 days, mga ganun. So ayun, so basta marami kayong gagawin sa inyong YouTube channel para mapaganda at mapalago siya, no? Tapos yung mga magko-comment sa inyong mga video, wag niyong i-ignorein. Kailangan bigyan niyo ng attention siya. So alam naman nila, automatic na yan pagka nag-comment sila. So babalikan niyo dapat sila, no? Bigyan niyo ng importansya yung mga kapatid nating nanonood ng ating video, no? So marami pa tayong pwede pag-usapan at medyo malapit na tayo sa ating pupuntahan, no? Kakaliwa na tayo dito para doon sa sa bank account na i-open natin. So dito nga pala ito sa Binyan. Ayan, no, pavilion, no? Dito lang kasi merong branch na malapit na AUB. Yung isa kasi dito sa may Santa Rosa, papunta siya ng Tagaytay. So medyo malayo siya sa akin. Ayan, no? Sa totoo lang medyo na-excite ako kasi first time kong magbubukas ulit ng bank account, no? Dati kasi nagbubukas ng bank account para sa sahod ko, sa mga dati kong empleyado. Pero ngayon, magbubukas ako ng bank account para sa ating YouTube channel. So sana maging maayos at makakuha ka tayo kaagad.
i-update ko rin kayo kung magkano yung naging cost at saka ano yung mga naging requirements, no? So sana habang pinapanood nyo to, syempre pakiclick na lang din yung kung ating like button and then subscribe, no? And then comment po kayo sa baba para mabalikan ko kayo, no? So maraming salamat po sa inyong suporta at mabuhay po kayo. Ingat po, ride safe. Kaya malapit na tayo. So ito, kakanan na tayo dito. Dito na tayo. So nakatapos din tayo guys. At mayroon na tayong ATM. Yahoo!
medyo malapit na tayo sa pinapangarap natin at meron na tayong ATM. Ayan, so ang binayaran natin ay 100 pesos lang. So napakamura at napakabilis, napakadali lang ng proseso. Basta meron ka ng approval, marireceive mo naman yun sa email na-approvean ka ng Hello Money. Once na dinownload mo yung Hello Money apps, nandun na yung lahat, registration, application. So magpipill up ka na doon, so paperless na siya. Kaya pagdating mo sa bangko, ang mangyayari, bibigyan ka na nila ng ATM card, and then ipapasok mo yung ATM account doon sa Hello Money apps. Tapos yun, yung PIN, gagawa ka na ng PIN na 4 digit para pag nag-withdraw ka, ipapasok mo na lang yung PIN number mo na 4 digit, no? So napakadali lang. Titignan din natin kung anong magiging status, kung smooth ba ang Hello Money. Pero sa mga review na ginawa ko, maraming nagre-recommend ng Hello Money.